nag-learn ako ng chords sa ukulele. Yung proper na paghawak dito sa mga strings para proper din yung tunog. Tan, tadan, tan, tadan, tan, tadan, tan. Slide ako ang pangkuskus. Hi friends, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, pasensyahan nyo na po kasi ayan, wala akong ginagawa. Walang kaayos-ayos. At andito lang ako sa bed. Nag-learn ako ng chords sa ukulele. Yung proper na paghawak dito sa mga strings para proper din yung tunog. Yun po yung inaaral ko. At sa kasalukuyan inaaral ko ay from C papuntang F. Kasi yung problem ko, friends, ay ang F. Too sad. At saka yung G7, problema ko din, friends. Sige. Start muna tayo sa C. Walang problema kasi isang ganyan lang, friends, oh. String 1, fret 3, string 1, walang problema kasi isa lang yung ito lang, oh. Dapat kasi, friends, kahit diniin mo na dyan, dapat tutunog pa din siya. Yun yung rule. So, kung pupunta tayo sa F7, itong first finger, didiin ko dito sa second string, first fret. Ito namang second finger, didiin ko dito sa second fret, third string. Ganyan. Ay, fourth string pala. Ano ba yan? Ulit, friends. Kasi mali ako. Ito kasi yung first finger, second finger, third finger, fourth finger. Itong first finger, first fret dito, second string. Itong second finger, second fret dito, oh, banda, dito sa fourth string, sa pinakataas. Tapos i-check natin, friends. So far, so good. So, balik tayo sa C. So far, so good. Tumutunog naman lahat ng strings. Ganon ginagawa ko, friends. Sini-check ko kung tumutunog talaga kahit diniinan. So, punta tayo sa C uli. Tapos punta tayo sa G7. Hindi okay. Yun, okay. Yung G7 pala, friends. First finger, first fret, second string. Second finger, second fret, third string. Fourth finger, third finger. Third finger, friends. Second fret, first string. Yan. So, ang nangyayari parang triangle siya, friends. Kasi ito sa second string siya eh. Tapos ito naman sa third string. Ito naman sa first string. Hindi okay, friends. Yun, okay. Ulit tayo C. Nakakaloka pala to. Nakakaloka, friends. Yun, okay. Mahirap na nga pag-hold. Tapos, transfer mo pa, friends, di ba? Nahihirapan ako. Kaya saludo talaga ako sa mga musician kasi ang galing nila.
Diba? So far, so good naman. Yun na nga, kailangan mabilis din siya, friends. Transfer. I-start natin sa C. Punta tayo ng F. Check natin. Punta tayo ng G. Check. So far, so good. Kailangan mabilis. Tingnan natin kung kaya ng powers. Mali. Mali talaga. Nay, mali. Nay. Ay nako, nakakaloka, friends. Kaloka si G7. Ano ba to, G7? Ano ba yan? Yun yung sabi ko, friends, na nakakaloka. Ano ba yan? Wrong yung kamay ko. Ulit. C, F, G. Oy, oy, oy. So far, so good. Hindi okay yung F. Okay. G7. Hindi okay. Nakakaloka, friends. C. Pwede C na lang lahat. Kung C lang lahat ang awit, easy. Or C7. Pero hindi naman ganun, friends. Kailangan talaga iba-iba yung chords. So far, okay yung F. Punta tayo ng G7. Okay naman siya. Balik. Balik tayo, friends. C. F. G7. Ulit. C. F. Check natin. Okay naman. C7. In fairness, okay. So, friends, may times na okay, may times na hindi okay. So, hindi consistent. Yun, hindi na naman. Diba? Hindi na naman. Ay, nako, Sandra. G7. G7. Hindi okay. Hindi talaga. Ano ba yan? Ulit. Okay. Ay, friends. Ako ay naluluka. Bigyan niyo ako ng tips, friends, para maging magaling ako. Magaling ako magano ukulele. Kasi, nanonood lang ako sa YouTube, tapos pina-follow ko. Tapos sabi sa YouTube, na dapat daw, kahit idiin mo, dapat matutunog pa din. Yung nangyayari, tulad ng ginawa ko. So far, okay yung diin ko ng G7 ngayon. Balik tayo ng F. Yun, hindi na naman okay yung F. Kasi kung marunong ka talaga sa musika, maririnig mo siya kung mali yung diin. So,
Okay, so far yung F, balik ng G, punta ng G. In fairness. So, need ko talagang i-learn ng from F to G, friends. Kasi, yun, hindi okay. Inconsistent. Consistency lang talaga kasi madali lang kasi one string lang eh. Kaya yan yung papracticean ko, friends, for today. Ba't nga ba nakaganito ako, friends? Kasi, na-injectionan ako dito ng ba tawag doon? Cortisone dito. Kasi mas sumakit yung dito ko. Kaya meron akong ganito. Tapos para maiwasan yung problema, nakaganyan ako, friends. Wala namang problema so far dito sa right hand. Yung problema ko talaga yung dito sa left. So, yun yung aaralin ko, friends. At, yes, kailangan talaga ng practice. Practice lang, friends. Wala namang, naging perfect agad siguro. Dumadaan talaga sa kailangan ng practice, di ba? Kaya, pasensya lang siguro talaga yung kailangan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ta-da-da-dum, ta-da-dum, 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 slide ako ang pangkuskus.